Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin is dumating na pala yung ating in-order na amplifier. So yung gagawin natin ngayon is bubuksan natin yung ating bagong amplifier na to at saka i-review natin. Tapos ipapakita ko sa inyo yung amplifier na nabili natin. So natanggal na natin yung kanyang bubble wrap. So yung kanyang bubble wrap is okay na okay. So yung mga karton niya is medyo mayupi lang, no? So sa travel ito. So ngayon buksan na natin yung karton ng ating integrated amplifier. So pasensya lang sa ating background, no? Kasi nga nagpapagawa dito sa amin. So medyo maingay. So ngayon buksan natin yung karton. So ayan mga ka-sounds. So tanggalin lang natin sa plastic. So yung amplifier nito is okay na okay. Parang power amp yung kanyang design. Tanggalin lang natin yung plastic. So ito siya mga ka-sounds. Ito yung ating bagong integrated amplifier. So magaan lamang yung ating integrated amplifier na ito. Parang power amp yung kanyang design, no? So kaya ko ito binili kasi nakita ko yung design niya, parang power amp. Tapos okay naman yung mga review niya. So ito yung harap niya, no? So may mga knob siya dito, may mga bass niya, treble, tsaka yung balance. Tapos dito sa kanyang microphone yung kanyang mga knob dito. So mga ka-sounds, bali ino natin yung ating integrated amplifier. So okay naman siya. Naka-on siya. So sa kanyang audio input, pag pinindot natin yung kanyang audio input is dito sa kanyang aux niya, no? Auxiliary, CD, DVD, tapos ano ba to? So ayan, no? Ito Bluetooth pala yun, no? So ito, kung sa aux kayo magko-connect, sa aux nyo siya i-connect sa likod. So dahil sa DVD na yung set natin, sa DVD tayo nag-saksak. So yan mga ka-sounds, no? Tapos yung kanyang volume control pala dito, may master volume siya. So pag nag-volume kayo, kailangan apitin muna natin yung master volume, tapos yung kanyang volume dito, yung kanyang main volume. So dalawa yung volume niya, no? So kung hindi natin pinihit yung isa dito sa kanila is hindi siya tutunog. So ito yung kanyang overview sa kanyang harap, no? So ipadaanan na lang natin sa video. So ito siya mga ka-sounds. So okay, parang okay naman yung integrated amplifier na to at sana maging okay ito pag sinound test na natin sa ating mid. So gagawin ko lamang ito na pang mid. Yung bigat niya pala is mas mabigat lang ng konti yung yung Kevlar GX7. So sa sunod buksan natin yung niya, yung kanyang laman, titingnan natin yung mga specs niya, yung mga transistor niya, power transistor, yung kanyang power transformer. Tapos yung mga capacitor niya tingnan natin kung ilan yung mga naka-indicate dito. So ito naman yung kanyang likod. So sana wala lamang sira. So dalawa yung kanyang exhaust fan. So okay na okay yung kanyang exhaust fan, dalawa. Tapos may 2 channel tayo dito. So hanggang 4 ohms load to 8 ohms load. Saksakan ng kanyang mga output line. So pag nagano tayo, mag-link ng mga amplifiers ng isa pang amplifier, yung kanyang audio input, DVD, CD, aux. So, okay na okay. So, ito lamang yung kanyang likod. So, sa loob ng karton is meron siyang manual dito na papel. So, ilang page ito, no? So, ayan. So, may nakasulat dito. Ito yung kanyang specification. Yung kanyang output wattage, 4 ohms. RMS daw 1,500 watts. Yung kanyang PMPO ito, hindi to RMS. So, ito siya, no? Tone control. So, yung kanyang, kung bibilhin nyo ito sa Shopee, yung kanyang description is nasa 1,500 watts yung kanyang PMPO. Tapos 750 to 800 watts yung kanyang RMS.
Pero hindi ako naniniwala na 750 watts RMS to 800 watts ito kasi nga maliit lamang ito. Yung ating ang CA5 is 500 watts RMS yan. So power amp na yan. So 500 watts RMS lang, tapos mas mabigat, no? Yung ating CA5 nasa 20 kilos yung bigat niya, sobra pa nga. So ito yung ating specification. So wag na lang kayo mag-expect na RMS talaga yung kanyang wattage dito. So okay ito sa ating mid. Kung mas maganda yung performance ng ating Kevlar GX7 dito is gagawin na lang natin ito na pang tweeter. Tapos yung Kevlar GX7 natin yung pang mid. So pero kung mas maganda yung performance nito sa mid niya, yung Kevlar GX7 natin yung gagawin natin na pang tweeter natin. So ito yung kanyang mga specification, no. So ayan. So yung kilo niya nga is 10.5 kilograms. Yung kinilo ko sakto, 10.5, apaw ng 10 kilos. So ngayon mag-sound test tayo. Subukan natin. Nakasaksak ito sa ating speaker na KS450, yung ating 450V, no? Yung 450 watts natin. So mag-sound test tayo. So mag-play tayo ng music. So pihitin muna natin dito yung kanyang master volume. Tapos pihit tayo dito sa volume niya. Yes, DJ Records exclusive. We are So gumagana yung kanyang bass, no? Kanyang treble. Okay. Kanyang balance. Okay. So ito para ito sa mga microphone natin. So yan mga kasama. This is DJ Records exclusive. We are team down of the sun. Atos, para masisira yung ating KS dito. Malakas. This is DJ Records exclusive. We are in lockdown. So napakalakas mga ka-sounds ng Johnson Saturn. Lockdown of the sun. Mix activated. We are team down of the sun. This is DJ Records exclusive. So mga ka-sounds, yun yung ating sound test sa ating integrated amplifier na ito. Malakas, no? So hindi ko lang alam kung quality at matibay ito. So pag tumagal ulit sa atin ito ng mga 1 year, so doon ko masasabi na matibay yung ganitong klaseng integrated amplifier. So abangan nyo na lang yung ating setup dito sa ano natin, no, sa full setup, sa full sound check natin sa mga susunod na mga video vlogs natin. So mga ka-sounds, hanggang dito na lang yung ating video. At sana ay nasatisfied kayo sa ating unboxing sa Johnson Saturn integrated amplifier. So sa mga bago nag-subscribe, huwag nyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.